Halika, samahan nyo kami para bigyan ng mga gulay ang ating mga alagang ibon. At bibigyan namin kayo ng tips kung ayaw kumain ng gulay ng inyong ibon. Yan ang ating pag-uusapan after ng intro. Dabber Cats! Another day, another video. Ngayon ang pag-uusapan natin ay paano magpakain ng gulay o magbigay ng gulay sa ating mga ibon. Ayan. So, ang gulay po ay napaka-importante na parte ng diet ng ating mga ibon, di ba? Dahil rich in nutrients at syempre para hindi puro bird seeds ang kanilang diet. Dahil kung puro bird seed ay baka magkaroon sila ng sapola. Ayan. O yung sobrang taba ng ibon, di ba? Kung ang gulay ay maganda sa ating mga tao, ay syempre, maganda rin siya sa ating mga ibon. Okay? So, ngayon, ang ibibigay nating gulay ay pechay. Okay? So, ang unang yung gagawin, syempre, ay dapat linisin o hugasang maigi. Make sure na wala ang mga dumi sa mga gulay at kukuskusin nyo po itong maigi para mawala ang mga insecticide, yan, mga pesticide. Kung meron man, para siguradong malinis at safe ang gulay na ipapakain mo sa iyong mga alagang ibon. Ayan mga Dabber Cats, dapat ay nakatutok ka hanggang sa dulo ng video na ito dahil meron ulit tayong palaro. Meron akong tatanungin sa inyo mamaya at dapat masagot nyo yun ng tama para ikaw ay manalo ng cash prizes. Okay? Very important tip po mga Dabber Cats sa pagbibigay ng gulay, dapat tuyuin yung maigi ang gulay na ibibigay nyo sa mga ibon na may mga itlog. Very, very important po yan para po maiwasan ang pagkabugok ng itlog nila dahil basa po yun. So, kailangan tuyuing maigi ang hinugasang gulay. Pero kung wala namang itlog yung ibon, ay okay lang na medyo basa-basa yung gulay na ibibigay ninyo. So, very important po yan. At, ayan na, ibigay ang mga gulay sa ating mga ibon. Okay? So, ayan na, nakita nyo, nag-aaway pa sila sa pagkain ng gulay. Ayan. Sanay na po kasi ang aming mga ibon na kumain ng gulay. Okay? So, kung ang ibon mo ay pihikan at ayaw kumain ng gulay, ay bibigyan ka namin ng tip kung ano ang pwede mong gawin maya-maya. Kaya, dyan ka lang. Ang pagbibigay ng gulay, Dabber Cats, sa ating mga ibon ay at least 3 times a week. Ayan. So, hindi po namin ina-advise na everyday, baka kasi magtae yung ibon po natin. Ayan. So, pero kung sanay naman po sila na everyday, okay lang po. Pero sa amin po ay 3 times a week. Ayan. At usually, ang best time to give the gulay ay sa umaga. Bago nyo sila bigyan ng mga seeds o yung mga patuka. Lalo na kapag sa mga hindi pa sanay kumain ng gulay. Ayan, kasi syempre sa umaga, 'di ba? Gutom yung mga 'yan, 'di ba? Dahil wala pa silang mga seed, mas may encourage sila na kumain ng gulay muna. Dahil nga gutom sila, 'di ba? At tip sa mga ayaw kumain ng gulay ng mga ibon, ang gagawin niyo po mga Dabber Cats ay number 1, tanggalin nyo po sa gabi yung kanilang pakainan. Ayan. So, sa gabi pa lang, tanggalin nyo na yung kanilang pakainan, lalagyan ng kanilang mga seeds. At kinabukasan, ang una nyong ibibigay ay gulay. Ang ina-advise namin na gulay ay yung makukulay na gulay. Gaya ng mga orange, yellow. Ayan. Pwede rin itong green leafy vegetables. Okay? At ang gagawin nyo, pwede nyo ring ilaga yung mga gulay like carrots and kalabasa, ganyan. Ilaga nyo lang po ng about 5 minutes para ma-breakdown yung mga fiber kaagad. At hati-hatiin nyo sila ng maliliit, mga bite size. And paghalo-haluin nyo. At yun ang inyong i-offer. Kasi kapag bright colors, na-attract po niyan ang attention ng ibon. Ayan. So, magiging curious sila. Ayan. Lalapitan nila at baka tutuka-tukain na rin. Ayan. At pwede rin kayo magbigay ng green leafy vegetable. Gaya ng pechay. Ayan. Ang gawin nyo ay isabit nyo sa kulungan nila.
Ayan. So, in that case, ang mangyayari ay magiging curious ulit sila kung ano nga ba itong nakasabit sa kulungan, di ba? Laruin nila yon at eventually ay tutuka-tukain hanggang sa matikman nila na gusto nila ng gulay. Okay? So, kapag na-try nyo na first day ay ayaw pa rin kumain ng gulay, unsuccessful, okay? Ay wag po kayong sumuko. Ayan, parang bata yan, di ba? So, kung hindi nasanay at unang i-introduce nyo sa kanila, ay minsan ayaw talaga nila. So, ang gagawin nyo ay gawin nyo ulit the next day. Okay? So, every day, tuloy-tuloy lang ang pagbibigay hanggang sa matutunan nila na kumain ng gulay. Yun, ayun po yung tip namin sa mga, kung ang ibon nyo ay pihikan at ayaw kumain ng gulay. Kailan pwedeng i-introduce ang gulay sa ating mga ibon? Okay? So, kapag nahiwalay na sila sa kanilang mga magulang, gaya ng mga ibon namin na ito, mga bata pa yan, kahihiwalay lang sa mga magulang, ay sasanayin na kaagad sa gulay. Para, alam mo yun, kahit sa bata, di ba? Kapag bata is nasanay mo nang kumain sa gulay, ay habang lumalaki siya, ay syempre, hindi na siya pihikan sa gulay. Ayan, so kapag nahiwalay nyo na yung inyong mga painakay, ay bigyan nyo na sila, introduce nyo na sa kanila ang gulay. Ayan, gaya nyan. Kahihiwalay lang namin yan na ilang araw pa lang. At ang una namin ginawa ay isinabit namin yung sanga ng pechay sa kulungan at yun ay una nilang pinaglaro-laruan at ngayon ay okay na. Kita nyo naman na nakain na sila ng gulay. Ayan. Yung mga iba, dead ma lang. Pero magiging curious at baka kakain na rin ng mga gulay yan sa mga susunod na araw. Basta huwag titigilan hanggang sila ay matutong kumain ng gulay. Another thing na advantage ng pagbibigay ng gulay sa ating mga ibon is nagkakaroon ng variety ang kanilang diet, 'di ba? So nagkakaroon ng hindi lang puro seeds ang kanilang kinakain. So hindi masyadong boring, 'di ba? Kung paulit-ulit na lang na 'yun ang kinakain natin, boring, 'di ba? So sa kanila it adds excitement at syempre very nutritious din ang gulay sa kanila, very good for them. And also 'yun, less boredom sa kanila. 'Di ba? So nakakapaglaro-laro sila, nalalaro nila yung gulay, nakakain nila at syempre dagdag nutrition din sa katawan nila yon. At ito pa ang another advantage ng pagbibigay ng gulay. So mapapabilis nyo po ang pagbaband ng ibon. So kung meron kayong mga ibon na ipapares o pinagpapares, mas mabilis ang kanilang pagpapares o pagbaband kapag bibigyan mo sila ng gulay. Kasi gaya niyan, pinagsasaluhan nilang kainin yung gulay. So, they spend time together, tapos magkalapit pa sila. Ayan. So, mas mabilis silang magpares niyan. Ayan. So, napakagandang tignan, lovebird gods, ang mga ibon na nagsisipagkainan ng gulay. Diba? Napakaganda. Green na green. So, ayan, sanay na po kasi sila mga lovebird gods. At dagdag din syempre sa ligaya kapag nakikita mo silang ganyan. Pinagkakaguluhan ang gulay. Ayan, ito pa ang pwede nyong gawin, lovebird gods. Kapag pihikan o ayaw kumain ng gulay ang inyong alaga, ay isabit mo ang gulay gaya ng ginawa natin dito sa pechay. Sinabit natin sa taas ng kulungan para maging curious ang mga ibon na ito at paglalaro-laruan nila yan. At eventually ay tutuka-tukain at kanila itong kakainin. Ito na, ready ka na bang manalo ng cash prize? Ito na ang ating katanungan sa video na ito, okay? So, kung ikaw ay nakinig sa video natin, ay alam mo kung ano ang sagot, okay? Ito ang katanungan. Ano ang gagawin mo sa gulay na ipapakain mo sa ibon na may itlog? So, yan ang ating katanungan. Ilagay mo na ang iyong sagot
sa comment section kasama ng iyong GCash number at GCash name para mapadala namin ang iyong cash prize. Ayan, so sana ay nagustuhan nyo ang ating video ngayon mga Dapper Cats. Kung nagustuhan mo ay syempre i-click mo na ang like button. At bago tayo magtapos ay dumakon muna tayo sa ating mga shoutouts. So shoutout and happy listening or viewing to Jardine Mia Loris Morales, kay May Morales, kay Vianney Espiritu, kay Daryl Dave Constantino, Mark Joshua Sinaginan, Nad Inocencio, kay Jexter Rolion, kay Jihan Kier Balakuwit, kay Bernard Dordas Ayup, kay Angelo Villena, John Patrick Berte, and kay Kevin Gabia. Ayan, happy viewing and shoutout po sa inyong lahat. Kung gusto mo rin pong ma-shoutout ay mag-comment ka lang sa comment section. Okay, so ayan lang mga Dapper Cats. Again, ang katanungan natin para sa mga hindi nakarinig, ang tanong natin sa ating video ngayon ay kung ano ang iyong gagawin sa gulay na ibibigay mo sa ibon na may itlog para hindi mabugok yung itlog nila. Okay, so ilagay mo lang ang iyong kasagutan dyan sa comment section together with your GCash number. Okay, maraming salamat po mga Dapper Cats again sa inyong pagtutok. As always, God bless us all and we'll see you on the next video. And congratulations sa ating winner sa ating vlog yesterday na si Renan Dags. Ayan, so congratulations sa iyo Renan, nanalo ka ng 100 pesos na GCash. Okay, so kung gusto mo ring manalo, ang gawin mo lang ay mag-subscribe sa aming channel, Munting Ibunan, at sagutin ang katanungan natin sa video na ito. Isulat mo ang iyong sagot sa comment section at ilagay mo na rin kasama ang GCash number mo para ikaw ay manalo ng 100 pesos na GCash.